Yes. I am back. Your spicy open another time, DJ Kim Chino. Ako pa rin to, mahal. At syempre, talaga nga namang hindi ako uwi hanggat hindi ko natatapos itong mga sinasabi ko. Oo. Di ba kapag uusapan natin kung ano talaga ang pakiramdam ng sinasayang? Hindi, balik na tayo sa ating Chinitok. Usapan pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo. At diba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 senyales ng sinasayang ka na ng isang tao. Recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, una, sinasayang ka lang yan kapag ikaw na lang lagi ang nag-i-initiate. Ito yung sinasabi natin na gusto mong ikaw na lang lagi yung tumatawag, ikaw na lang lagi yung nagchat-chat, ikaw na lang lagi nag-aaya makipag-date, o di kaya bimbangan. Di ba? Yung parang ikaw na lang lagi ang nagpa-first move sa relasyon na kung saan agaw buhay na kayong dalawa. Uy, mahirap yan kapag ikaw na lang yung kumakapit. Mahirap yan kapag ikaw na lang yung nagmamahal, 'di ba? Huwag kang tutulad sa bangs ni Kim Chino na one-sided. At ang pangalawa, mahal, sabi ko kanina, sinasayang ka lang yan kapag laging busy pero may time sa iba. Ito yung sinasabi natin na kapag nag-chat siya, sorry, busy ako hindi yun sorry, hindi talaga siya nagsusorry, hindi siya nahihiya, oo. Imagine mo, busy raw pero yung status sa social media ay active now. 'Di ba? Busy raw pero kapag kasama yung tropa talaga nga namang sobrang saya at ligalig. Busy raw pero nakakapag-story at nakakapag-post sa social media. Busy yun, 'di ba? Well, it only means that hindi ka na niya kailangan. Sakit, no? Pero minsan totoo talaga na may mga taong hindi nila dinedirekta kung ano yung nararamdaman. Kumbaga, ipaparamdam lang nila na hindi ka na nila kailangan sa buhay nila. 'Di ba? At ikaw naman na gustong i-revive ang dating tamis at init ng pagmamahalan, ay nako, wala ka pa ring pag-asa. 'Diba? Ayan yung mahirap Ayan yung mahirap sa relasyon na minsan nanghihinayang ka makipag-break kasi sayang yung panahon. Ay nako, hindi nakakapanghinayang yon. Hindi nakakapanghinayang ang relasyon na kung saan ikaw na lang ang may gusto. Tandaan mo yan. At ang pangatlo at panghuli, mahal, sinasayang ka lang yan kapag hindi malinaw ang plano sa'yo. 'Di ba? Pansinin mo, ang tagal nyo na. Pansinin mo, ang dami nyo na napag-usapan, napagsamahan, at talaga nga naman lahat ng parte ng katawan ay talaga nga namang nakita mo na. 'Di ba? Tapos wala pa ring usapang future. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, ang taong walang plano sa'yo, hindi ka niyan papakasalan. Ang taong walang plano sa'yo ay talaga nga namang hindi mo endgame. Ang taong walang plano sa'yo ay hindi para sa'yo. Ganun kasimple, di ba? So kapag nasa relasyon ka na kung saan takot silang pag-usapan ng future, o ano bang plano natin moving forward? Meron ba tayong development or magle-level up ba from magjowa? Magpapakasal ba tayo? Kapag tinatanggi, kapag sinisegue sa ibang usapan at ang sagot ay bahala na, ay sinasabi ko sa'yo, si Batman ang mapapakasalan mo. Walang plano yan sa buhay. Wala yung plano sa'yo. Ganun kasimple lang. Kaya naman kapag check na yung mga senyales na yon, ay talaga nga namang sayang lang ang buhay mo. At huwag kang manghinayang i-let go yung taong yun. Kasi para rin sa sarili mo yun. Gusto mo bang sayangin yung taon na nandito ka sa mundo sa taong hindi naman kayang ibalik yung pagmamahal mo? Di ba hindi? Marami pang opportunity, marami pang tao ang makikilala, di ba? Malay mo, radio DJ na pala magiging jowa mo. Napapakinggan mo. Anyway, mahal, ako'y sisibat na. Happy Friday. Pero huwag kayong mag-alala. At huwag nyo ililipat ang radyo. Susunod na po sa akin sina Titangelo at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!